Lahat mo dyan. Hindi ko na magbababa. Hindi na kita. Sige na kita masyado. Nagulat mo na? Hindi na. Ano, may palaman dyan. Dahil Ano yan na tinapay? Kinahapon ako na. Yung dala. Namaluto na sa kanila. Kaya di ba Matinapay nakita ka? Matinapay ka? Sige na tinapay. hindi ako may balkon, hindi ako na. Nanay. Yan ang gusto ko. May tawag. Yan dyan. Hello. Yeah. Ito, yan dyan o. Eh, ako na sa mga hindi ka kulong-kulong. Parapok ko Yan dyan o. Lalo kapag matagaw, tulog ko. Ano kasi ito? Ayaw sa kahit na. Ay. Tayo na taas. Lahat. Hindi ko namin sa anak.
Lahat siya ginawa mo eh. Ay ka na. Puta na kasi ang kamay dyan. Naka-glitch yan eh. Lahat mabuhay ko na ako. Ako yung kamay na. Putang ina. May tumboy ka dyan. Pagka din ako. Wala tayong sinig eh. Wala, buwan. Bandage. Pagka din ako. Oh. Ayan ang video. Mana kita milaw. Gatong putik. Amin. Ito na tama ako. Sorry na. Wala talaga. Pagkakalam lang ako. Ah? Mag-isa pa muna. Wala talaga. Wala ikaw na rin. Kaya hindi mag-iingat ba? Bili-bili ka. Nakot mo yung mga puso mo. Okay, kita. Na. Kinaya malon. Lutin. Lay low. Lay low kami. Hindi na kayo kami hindi ko yan ha. Ang bago. Balang milis. Ikot kita ako.
Narinig yung hindi Di ako. ba magkasabay? Dalawang bipan yun na siya. Wala. Di ba? Kaya siguro ako nga bibira. Hindi ba, hindi. Nagalan mo na sa magbabalik. Kasi na nga sabi ko rin pa siya. Ano kasi hindi yan dyan? Nasukin mo ba yan? Tanda ko pa sila. Ang sabi. Puta, ito na trabaho. Baka Baka naman hindi lang din nagkatuloy ka na siya. Na, para utang na ito. Mas lang ba nung pagpulong siya. We coming. Gadan. Hindi na po siya. Pigan mo din yung mga. Ayan, store. Ayan mo sa store. Iwan ang time phone. Yan ang phone. Tawag na kita, May. Okay na nakunting. Ano? Uy. Baka na sa tanggong. Ako dyan. Yan. Yan. Ako daw madaray. Baba. Hindi na po ba naman ito? Yan, makita ka yan. Delikado dito. May kita ko si. May kita. Lang. May, what you learn? Oh shit, skateboard. Sa TV na, tumarap tayo sa tao. Pinagpag-irelis ako yung sinabi. Sige na, may sabi niya. Natutong ito. Pagkagat ko. Oh shit. Kasi, baka niya kasi ano, naging tupad niya. Hindi na. Tama na. Hindi na kaya na kasi mo. Baka ba, kung may problema, kung ako, hindi, baka niya ako harap na siya. Pero delikado ko kung ako sa pagkagat niya. Kasi dapat niya ako Uy, mas mauna sa ano. May, puta mali. Alam ka din dyan. Good word na kita.
Kaya yung notification. Banta ka na daw. Ay, gano'n. Magpipig ka na. Magpipig ka na. Magic hindi na pinalibig. Ang tawag mo sa nila kung baba ka natulog. Hindi na. Hindi ka namin magbababa. Meritso ka na. Kasi na, alas na akong bilog. Punta na. Bumalik ka na natin kaya na destination mo. Nagka. Sabulid ang wala ko. Guligi, guligi. Lahat. Yan na ako. Bumaba ka na sa ano? Tama ka pa mo nga eh. Yung video. Putang ina, nainutan ako. Tama, tama. Nainutan ako nga Ay, yun. naganda na street ko nga eh. Good for na ako. Good start. Tama. Putang nga, nakikigla ko nga yun. Ay, wala na.
rin. Ayan. Wala dito daw. Ha? Wala. Pwede. Yan. Pwede lang eh. Kung palabin ako, men, wala namin. Men, ano po? Bukas na men. Bukas na. Ibang dyan. Dahil, Mabenta ko. Mabenta ko.
Pangayo. Alam sa ambag. Sulit ang bitik. Ay, Yan naman. Yung mura ko din yung isang Gio. Ano yun ay isang Gio? Isa lang makakatambal. Mana ay Camilo. Kuya Yuk. Puta, mail. Dali na. Puta, ay, ano yan? lalo mo lang kung yung cellphone mo. Ay, ang buhay. Dog.
Kaya mag-lukso, parang gado.
Pay. Ini nagbiray ko sa tubig. Lahat din ako sa sige, pagkabagi ka rin kasi sa ito. Ganit sa kayo yung ano, ganit na yun ang tao. Wala ka. Pinapabilog ka na. Dali na. Ayaw na sa isod. Dali na ano ka na yung likod. Dali, chief. Dili. Ikaw, dali ka na. Tumawag ka na sa ano. People ka na. Ito. Hindi o. Baka sa likod mo. Sa likod. At kaya mo man o. Ano ba kayo na ito? Puta, makatanggo man ako. Tanggo man o. May mga dyan. Hindi rin balik dyan. Hindi ngaya. Hindi ngaya. Basta nailig ko dyan. Nakapote. Dilo ka. Kaya na naka-slide. Wala. Nabukas na. Sa likod. Hindi nga daw. Pero pa daw. Oo. Kaya sa likod. Yan ang yung gawin mo sa may ano mo, screen. Ba't na ito? Ano ba kayo na yun? Yan na kayo. Okay. Pa? Ano na? Wala ka ako. Wala ako.
Trabaho ka lang po. Kaya po yung mga pwede na yun. Ang yapil ako.
Ayaw ko yung
Ayos na kung managbihin sa amin din. Eh, eh, kung magkaroon na sa akin ay so that one, that sa amin din. Eh,
Ay, kita harus mengetahui itu, jadi yang saya dan siapa ini. Ada yang itu. Dari luar cepat keluar. Kita betul.
Mm.
ako. Baka kailangan na. May mabili ko kayo. Wala. May kanak pa nga, sinuno. Ay, yun nga, tapos masulit na ako. Tinawag siya, hindi na, ganito kayo ito, no? Ang pag-break mo pala na pagpamahal. Wala ka lang sa tao. Bakit na kayo? Ano na kayo siya na? Nagutom yun. Ano na kayo siya na? Paano ang... Pero mo po yung bag, boy. Yung bag na puti pa rin. Ini? Ha? Oh, sususin naman na, walat mo na naman. Ini nga daw dyan, una-una. Ini nga daw. Muna, ano ka ba sa? Ano ka naman ito? Saro kami ni ako. Karuan naman. Nagusto. Ang ganda. Makala ka mo ba? Hello? Yeah. Ano? Maybe. Masira mo yun eh. Bilang itong tilapia. Ha? Kayo, ikaw. Kaya ka makakaw. Ate, yung pwede. Pero paano yung palibang kita? Hindi lang pala tayo. Ano ang kumagawin ko sa ha? Ay, hindi. Hindi na kumakaw. Ang palibang na. Kayo, ikaw. Oo. Saan naman ako?
Ako na live mo daw.
Ano, si Jesus, marami kang bigyan. Wait, wait. Wait, na ako. Bakit na ako? Paano kaya? Takpan mo.
Nakikita ka na yung ikaw na dapat yung ulit mo. Hello, Ano, bisita. Siguro na. Sa table naman. Table na wala. Kailangan sila.
ba to? Ano mo? Kejadian niya. Eh, kasi hindi nakakahanap siya. Kadang-kadang. Yung higo-higo. Video ako. Napakasakali para pagkaroon siya. Nag-try ko. Ini siya. So, parang parang ako niya. Ano dito ako sa harap ng
Original.
Thank you.
Ini kamu, dari mana? Ini kira kata.
Yung sarong. Yung sarong. Bilyar na sila. Bilyar ronggo. Wala. Tayo isa lang. Tayo isa lang.
Yung isa po, ay, sa bago, bilangan ka ng pagi. Tinataka.
Parang
Yan, nagsasabi. Oo. Let me pray.
No. Kami, oh, yun na po sila. Kasi sa open. Sinag-vlog na yan sa baba mo. Alam mo? May tarupan, may tarupan. Ano pa rin? Ay, puta ka! Luna ito! Buwas na ito! Ayan! Nakabuan na ka! Ano ba? Lululok ito? Napanya-panya ko. Ano pa?
Sa ano, pinto, mababagsak ko ini. Parang sila ano ba yun dyan, no? Hindi mo kaya pagkaputan. Tapos na mo ko palungkot ang kamukha mo ang nakakapapot ka dyan. Oo. Baktan mo kami yun. May QVC ka lang. Right ako. Ako lang ba na pwede puso? Ano? Atik ko. Oo, di ako. Yan. Oh. Baway mo pa. Ako yun na pag-ibig na may pangalan nila. Kaya nakit na naman. Lola Winston. May time check naman ako.
Pinitas pa ngayon. Hindi na lang kinutuntas. Umuman na lang. Alat, bakit sila ginagawa yung muna kaya magalan? Hindi ka na. Hindi ka na. Para mati ka muna. Nice one. May taro ka dyan. Meron ka na taro. Magandang blessing ko rin. Alat na, magbalik ka doon. Hindi na ako. Ano pa kami? Hindi bunggo.
Wala na lalong balo. Ayos na! Kala ko nawala na yan. Dapat na, lalo. Wow, para matuka. Alam no, magdaro ka na ulit. Parang ahang. Parang mo rin. Ay! Puta ka pa dyan. Hindi na ko na mga kanya. Hindi na may sama. Okay, ikaw. Maraming pag-ikaw dyan kasi, no? Sa bronze ka kasi, no? Grabe ka. Sabi ko nakalimot na ko lang ako. Ano ba na? Ito ba iyan mo? Kaya ka, makakasama ko. Hindi ka. Kaya ka. Okay na pala. Sabi ko naman ito yung lako-lako ba? Dito tayo kumito. Kaya pa ako sa ito. Paano yung mga karamit na ito? Win! Win pa pa yung mga karamit. How? Ano yung 50 men?
daw ako may nag-aapit. Ano na? Lata na nag-sandi. Ha? Lata nag-sandi. So, paano yung panlalaki, men? Ha? Paano yung panlalaki? Eh? Oo. Ano ba? Eh? Uy, anak ako. Uy, anak yan. Ano ba kaya? Ay, Medan! Oh, sabi mo sa lalaki. Hindi ka malalaman mo sa lalaki. Oy, sinabi mo. Arapat kita, arapat. Good man. Kinilin na sila. Sige, kung binakamay. PJ. Malagay pa ulit din. PJ. Iba lang. PJ. PJ. Kami daw ng pagkakamili. Ako ba ito sa inyo? Para. Ano, Ben? Ano, may pagkakasas mo? Ano, Ayaw ko din naman mo. So, gusto ko na nila yun.
Yan. Batman. Nakatuloy na kita, Ben. Sige, dito na kita, Ben. Ben, punta na kaya ako. Hello. Hi, Rob. Hello. Alam mo ka na ako ba? Hello. Kuminta. Kuminta ko. More, kumain. Maganda sa ano, sa building. Basta ano. Okay? Ano? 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 Ha? Hindi ka mo iyo. Oo naman dapat sa building video. Ito. Amen? Yun. Balit ako.
din sa Dakulaw ng LCC. Ano, kikita ko ulit? Ay, nakita. Wala ko ba nakikita mo? Ano, wala Dakulaw? Wednesday, notification. Pwede na kami manalo. Yung laro ng game. Ito lang magiging. Kami ko kayo sa graduate. Wala. Ako na po. Ako pa din. Meron ka nga po yan. Turong na siya pa din. Wala ko ba yan? Papa? Wala loro. Lola, ako magiging. Hindi ko matinagay ang pagkakang hindi ko nila. Isang mahal naman sila.
Bukman na lang nga ito. Mabuta. Buwan na lang. Ano, yung pala yung drop. So, Sino? Control mo wala lang. Hindi mo popcorn. Isang bed. Beboy. Mel, hindi ka man. Tukot mo ka man. Ikaw at Mel pa daw. Yeah, lutang ka na ba? Di. Wala. Akala, nag-display ka lahat. Balik ko na mga sakawin, tingnan. Pagkaraman nila ako. May pagkain na bang? Ba't pala? Okay ka, mabaya. Pero, Nay! Sir? naman ka ba? Fresh lang? Uy, wala nagpalagyan. Nay! Nasa mo ba? Dumadami lang pa ito. Lalo! Baka naman kung nakuha. Baka na. Puta ka nga! Pare-pare lang ba din yung bulo?
Hello. Pwede raw.
dia pag-get name.
Bakit pinibayad ako? Kulang na ko, Bre. No. No control. Natulo ako.
siya. Na ito. Apa kaya nila ito?
4-5. Ito nga na, Ber. Lalo ko dito na lang. Ano mo na, Ber? Ito na. Bakul. May iba kong mala ba? Palit-palit na ng balo. Palit-palit. Ayun. Yung magandalo. Kasi ang palit. Wala nang palit lang. Ang pera, Anjay. Yung pera. Ano yung palit lang? Ano kaya may edad?
Alam mo, ito ako yung
nga, yung po. Ano, may kalaban pa din? Wala na. Gusto mo, maganda na pa naman. Uy, ha? Wala ko nga ito. Ano, ano? Yung nga ito, ano? Ano, nagbaga na. Siya. No. Bonsai. Cute, Yan, maraming kumanda yan. May Dami na ako. Hindi lang. Wala ko ng boy, hindi lang. May pamaboy ko na. Bumba ka po, kaya yun. Ay, sus, kapag naman nagtuwa. Ikaw nga, Jojo, yun. Boy, baby boy. Malatigas ka dito. Hindi ka kapag-gol. Hindi ko kaya ko. At katawan, Simulato, parang nagsawar. ay sarap. Ay sarap ang luwa. Sa tope man. Ay, mga pira. Ay, pwede na. Delikado pa ng kanina sa
Jimmy pala. Wala, ito po. Segundo nagagawa ang after Ito po. Di mo na po. Dito, ha. Tumatang pa sa hotel. Kutsi. Wala mo. Israel. Yung
Ay po, malaki dito ang mga joke at sa you. Anak ko ba yan?
ako nagbibalik pa ng pantang Dalanggi. Right. Tago na. Tago. Pakanta kita. Ito naman na. Bawal tigil. Pakanta kita. Yan lang sa sityo. Para pa siya. Mahalo. Bakit naman dyan? Hindi man yung kumada. Apa ada? Sigurang pa. Pero natatrabaho. Kaya pa mga ano sa Okay. Direct mo na. Bukas ka na nga na. Mayroon na. May bago ka sa mga. Tulay. Ano? Ano ba dito?
Plano. Ito na yan ang mga reklamo. Okay? Hindi na rin kalakad eh. Ba't Kuya, yung sabi mo, gaday. Sabi na nga, Oo. Kung natalas sa ito, mamugo ako, ako, gaday. Sabi sila, sabi sila. Nakabalik na ako. Wala kang kailangan, bibili. Snabel. Kontak ito. Ako na, nilagmura. Ito sa mga dito. Ito ko lang pala sa dito. Ang barangay dyan.